Arbis na po. Ha? Arbis na po na siya. Umuligot arbet. Arbis lagi. Arix. Arbis yun mo. Kung may arbis niya. Maminipon na si Nanay Hapit.
Ito ba ang burger? Ay, 100 pa lang. Bayad. Bayad. Meron. Ano na lang yung burger? Kaya kayo nang ba? Pataas ng tao na nasa bawah. Ito yung burger. Ito ang nangyayang Ano, di na magkadaon ng lubuan. Uy, si auntie. Dahil, order. Order. Deliver to kung order to.